Hello everyone! Narito na naman kami ng One Movement Inc. para sa kalikasan. Bago ang lahat, ako nga pala si Marlon L. Mendoza, Chairman ng One Movement Inc. Isang mapagpala at makakalikasang pagbati po sa inyong lahat. Tuloy-tuloy ang aming mga activities at programs patungkol sa kalikasan. And we are calling all nature lovers and responsible citizens sa mga nagmamahal po sa kalikasan to join the advocacy run entitled Takbo One Movement para sa Kalikasan on September 14, 2024, Saturday morning, assembly at 4 a.m. at magsisimula ng 5 a.m. sa Liwasang Ulaling CCP Complex, Pasay City. Let us raise public awareness about the importance of supporting the program of the government, particularly on the initiatives of no less than President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. to address environmental issues, disaster mitigation, and disaster risk reduction programs, particularly on climate change, and also supporting the program and project of One Movement, 1 million trees to protect the Sierra Madre Mountain Range na nakapagtanim na po ang One Movement ng libo-libong puno at ito po ay magpapatuloy hanggang makamtan namin ang aming misyon na makapagtanim ng 1 milyong puno sa loob ng bawat taon. Sa ating pagsali sa Takbo One Movement para sa kalikasan, kayo po ay naging bahagi na rin para magbigay ng paalala sa ating mga kababayan na sumuporta sa ating programa na ang One Movement, 1 million trees to protect the Sierra Madre Mountain Range. Ang Sierra Madre Mountain Range po ay siya pong nagsisilbing harang sa malalakas na hangin at bagyo na galing sa Pacific Ocean na pumapasok sa ating bansa, lalo na po sa Central Luzon. Again, kung mapababayaan natin ito, ang Metro Manila ay tuluyan ng lulubog po. Kaya mag-register na kayo through online at magkita-kita po tayo sa Liwasang Ulalim CCP Complex, Pasay City sa September 14, 2024, Saturday, 4 a.m. ang assembly time at 5 a.m. po magpapasimula ang patakbo. Salamat, and to God be all the glory.